So what's up mga guys, welcome sa Delicious TV. So ang gagawin naman ngayon natin ang dessert, ang ating homemade avocado ice cream. So napakadali lang na itong gawin at very easy lang po. So huwag na natin patagalin. So let's go, simulan na po natin. So ito lang guys ang ating ingredients, ang ating avocado na hinog na malambot para madali natin i-mix mamaya. And then ang ating fresh full cream, and then ang ating condensed. So ayan lang guys ang ating ingredients. So let's go, simulan natin ang pag-mix. So of course una i-mix muna natin ang condensed. And then ang ating cream. Ito nating cream. Then mix lang natin guys hanggang sa mahalo yung dalawa nating cream. So ganyan na ang texture niya guys. So after nyan yung avocado naman. Then lagay na natin dito guys. So malambot na ang pinili ko para mas madali natin siya i-mix guys. Then i-mix lang natin guys. And done na po. Then lagay natin sa container. And then so ayun na guys ang texture niya. So i-freeze lang natin ng 4 to 5 hours or mas maganda kung 24 hours. So after 4 to 5 hours guys, nag-freeze na ang ating avocado, ang ating homemade avocado ice cream. Ito na ang texture niya guys. So i-portion na ngayon natin. Then lagyan lang natin ng toppings ng chocolate guys. So done ang ating avocado ice cream. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and